Hello guys, panibago na naman tong pala guys, pero ano yung tawag na to, yung street. Yan ang street guys. Wala masyadong sasakyan ngayon. Malakas ang ulan eh. Ina-vlog ko lang to dahil gusto ko na yung hindi nakaranas ng snow ganito. Maganda tingnan pero ang hirap, ang lamig-lamig. Kaya tingnan mo, nagpupusin yung kaso natitiis ko pa pero hindi pwede magtagal. Kumbaga hindi to pwede magtagal guys. Yan guys, ang mga dito guys. Yan, ulan. Dami. Yan, makapal na guys, umuulan pa. Natatamaan nga yung ko eh. Yan. Yan, mga sasakyan guys, wala na. Kita mo sasakyan na guys, please vlog, please subscribe guys. Sana ila-live ko sana to kaso malamig. Kaya ilang lang. Yan, ito yung kapitbahay ko. Yung sasakyan niya hindi na rin makilara kaya minsan kailangan ko nga yung sasakyan ko kasi baka kinabukasan makalimutan mo sa street eh kung saan yung sasakyan mo kasi baka matabunan to eh. Ganun lang guys. Tapos yun, yan ang tirahan ko sa taas guys. Ako lang itong apartment ito eh. Ako lang yata ako lang ng may ilaw. Sila mahilig sa ilaw guys. Ito guys, gusto ko sana ng wag lang matugba. Wag lang matumba. Yun guys, halo-halo guys, halo-halo. Sarap maghalo-halo guys Yeah. Sa'yo ng isa, sa akin yung isa. Okay, thank you guys. Please subscribe my channel. Bye bye. Thank you.